Mga kasama, pag-usapan natin ang pagliligtas at pagpasok sa kaharian ng langit. Kung ibang ang pagkaintindi nyo, pakisabi na lang. Mga kapatid, malino ang nakasal sa Biblia tungkol sa pagliligtas at pagpasok sa kaharian ng langit. Sapagkat ang tao'y nanampalataya sa pamamagitan ng puso at naghayag ng kaligtasan gamit ang pibig. Amen. Amen! Naligtas na tayo ng pananampalataya kay Jesus. At dahil doon, habang buhay, na tayong ligtas. Sa pagdating niya ay makakapasok tayo sa kaharian ng langit. Amen. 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 Naligtas na tayo ng tanggapin ng Panginoong Hesus. Pag naligtas na, magpakilan man na 'yon. Iyan ang kailangan natin sa pagpasok sa kaharian ng langit. Amen. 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 Mga kapatid, ito ang pagkaunawa ko sa pagliligtas at magpasok sa kaharian ng langit. Pag naligtas tayo, magpakilan man 'yon at papasok na sa kaharian ng langit. Imahinasyon lang niyan ng tao ni hindi ito ang salita ng Diyos. Hindi niya sinabing makakapasok ang tao sa kaharian ng langit kapag naligtas siya. Ang sinabi niya, ang gumagawa lang ng kalooban ng Ama ang makakapasok sa kaharian ng langit. Ang salita niya lang ang may otoridad at katotohanan. Ang imahinasyon ng tao ay hindi katotohanan at hindi rin pamatayan para makapasok sa kaharian ng langit. Mga kapatid, tungkol sa pinag-uusapan natin ngayon, ang kaligtasang ito'y pagpapatawad lang ng sa tao. Hindi ang mahatulan ng kamatayan ayon sa batas. Hindi ibig sabihin na ang taong naligtas ay nasa landas niya at naging banal na o kayay makakapasok siya sa kaharian ng langit. Kahit napatawad na tayo dahil sa ating pananampalataya, may kasalanan pa rin tayo. Nagkakasala pa rin tayo at kinakalaban siya. Nabubuhay tayo sa pagkakasala at inaamin to. Paano tayo makakapasok sa kaharian ng langit? Sabi sa Biblia, kung walang pagpapakabanal, walang makakakita sa Diyos. Kung sinasabi mong makakapasok sa kaharian ng langit ang madalas magkasala, ay hindi yan totoo. Silang mga masamang tao na madalas magkasala ay maninirahan sa kaharian ng langit? Nakakita ka na ba ng marumi at masamang tao sa kaharian ng langit? Ang Diyos ay matuwid at banal. Papapasukin niya ba ang madalas magkasala sa kaharian ng langit? Sinabi ng Panginoong Yesus, at tunay kong ang sinasabi sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. At ang alipin ay hindi nananahan sa bahay magpakailanman, ang anak ang nananahan magpakailanman. Kaya nga, ang mga patuloy na nagkakasalay di makakapasok sa kaharian ng langit. Kung totoong makakapasok sa langit ang naligtas, bakit pa ito sinabi ng Panginoong Yesus? Hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon ay papasok sa langit kundi ang gumaganap lang ng kalooban ng ama ko sa langit? Ba't niya sinabing ihihiwalay ang mga kambing sa tupa at ang trigo sa masasamang damo? Kung gayon, hindi totoo na ang mga naligtas lang ang makakapasok sa kaharian ng langit. Tuwirang kinontra ng mga salita niya ang paniniwalang yan. Paano ba naging komplikado yan? Ang biyaya ng Panginoong Isus ay parang bikis ng pagmamahal. Basta't tinanggap natin ito, aangat tayo sa kaharian ng langit. Niwala kang pananampalataya. Paano ka makakapasok sa kaharian ng langit? Amen! Amen. Amen. Tama yan. Umasa tayo sa biyaya ng Panginoong Isus para tayo maligtas at makapasok sa kaharian ng langit. Amen! Amen. Amen. Tama yan. Tama yan. Brother lang, Sister Liu, mali yan. Sinasabi nating ang kaligtasan ay pagpasok sa karihan ng langit. Pero nang marinig ko sila ngayon, natanto ko na yun ay talagang hindi, ayon sa salita niya. Hindi niya sinabing ang maligtas ay ang makapasok sa karihan ng langit. Yan ang paniniwala at imahinasyon namin. Hmm. Brother lang, Sister Liu, hindi ba tayo ng kaligtasan na pagpasok dito? Nagkakasala pa tayo at hindi rin Nararapat pumasok ko sa kaharian ng langit. Sabi niya, ang gumagawa lang ng kalooban ng Ama ang makakapasok sa kaharian ng langit. Mukhang hindi kasing dali nang akala natin ang pagpasok sa kaharian ng langit. Sabi sa Biblia, sino magsasakdal laban sa mga hirang ng Diyos, siya ay umaaring ganap. Kaya sino nga ang hahatol? Amen. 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 Patunayan na nang ipako sa krus ang Panginoong Hesus na patawad na ang kasalanan natin. Sa kanyay hindi na tayo makasalanan. Sino pang magbibintang sa atin? Amen! Amen. Amen. Mga kapatid, nakasulat sa Biblia, sino magsasakdal laban sa hinirang niya? Kailangan linawin ito, Sino ang miyembro ng mga hinirang niya? Lahat na nagkakasala, taksil sa Diyos at kaibigan nila. Nagnakaw ng handog sa Diyos, nakikiapid, mga duwag at maging mga ipokritong fariseyo. Hinirang ba silang lahat ng Diyos? Kung bahagi ng mga hinirang ng Diyos ang sino mang nananalig sa Kanya, Anong ibig sabihin sa pahayag na nangasalabas sa mga aso, manggagaway, nakikiapid, pamamatay tao, at sumasamba sa Diyos-Diyosan maging sa mga umiibig at gumagawa ng kasinungalingan? Kung gayon, hindi lahat ng nananalig sa Diyos ay bahagi ng mga hinirang niya. Yun lang ang tunay na naglilingkod at nagmamahal sa kanya na tunay ang patotoo ang bahagi ng hinirang niya. Halimbawa, sumunod at nagpitagan sa Diyos, sina Abraham, Hob at Pedro. Matuwid din ang kanilang patutoo. Aprobado ito ng Diyos. Walang pwedeng mag sa kanila. Kailan niya sinabing ang lahat ng tapat ay matuwid? Halos lahat sila ay madalas magkasala, kumalaban at magtaksil. Totoo nga yan. Hindi niya kailanman sinabing halos lahat ng nananalig ay matuwid. Kung gayon, ang mga hinirang niya ay matuwid ang gawa at sumusunod sa kalooban ng ating Diyos. Hindi ako sangayon sa mga sinabi mo. Nasusulat na ngayon ay wala ng anumang hatol sa lahat ng nakay Kristo. Dahil nananalig na tayo sa Panginoong Hesus, hindi Niya na tayo isusumpa at makakapasok tayo sa karya ng langit. Amen. Amen. Amen! Tama yan. Sino mang na kay Kristo ay hindi isusumpa. Makakapasok tayo sa karya. ng langit. Amen! Akala niyo, Basta't nananalig ang tao kay Kristo, na kay Heso Kristo na nga siya. Idi ang tao yan. Ang mga na kay Kristo Yesus ay hindi ang lahat ng nananalig sa Panginoong Yesus. Karamihan sa mga nananalig sa Kanya ay hindi pupurihin ng Diyos. Sabi nga niya, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang mga nahirang. Sa mga dinahirang, ang ilan ay nananalig lang para sa pananampalataya. May diri rin nagbahal ni sinunod ang katotohanan kailanman. Ang ilan ay kinalaban pa ang Diyos. Lalo na mga religyosong leader. Halos lahat sila ay sumunod sa mga fariseyo. Sila mga antikristo. Ang ilan sa kanila ay nananalig lang sa Diyos sa pangalan. Sabi mo, lahat ng nananalig sa Panginoong Isus ay kanya na. Yun ay walang katuturan. Ngayon ngayon, wala nang anumang hatol sa mga nakikristo. Aling grupo ng mga tao ang tinutukoy nito? ang mga sumusunod sa utos niya, nabubuhay sa katotohanan at sumusunod. Ang naghahanap ng katotohanan at mayroong buhay na kayang sumunod kay Kristo, umiwas sa masama at pagkalaban at kasundo ni Kristo. Sila ang mga taong naki Kristo. Hindi totoo na lahat ng nananalig sa Panginoong Yesus ay sa Kanya. May ilan na ang pananampalatay ay hindi niya tanggap. Halimbawa, sinabi niya minsan, Marami ang mga nagsasabi sa akin, O Panginoon, di ba, nang hula kami sa pangalan mo, nagpalayas ng demonyo at gumawa ng gawang makapangyarihan? At ipahayag ko sa kanila, Kailan may hindi ko kayo nakilala, magsiliyo kayo sa akin kayong magagawa ng katampalasanan. Masasabi mo bang ang mga humulat nagpalayas ng demonyo at gumawa ng milagro ay tunay ngang kikristo? Hindi ba sila mga isinumpa ng Diyos? Magkaiba ang pananampalataya kay Heso Kristo at pagiging kay Kristo. Ang mga nananalig sa Kanya, ngunit di matamo ang papuri niya'y hindi kay Kristo. Dahil ang pagliligtas niya'y hindi ginagawa sa inaakala natin, hindi lahat ng nananalig ay maliligtas. Marami sa kanila ang aalisin, lalo na ang mga nagkakasala matapos malaman ang katotohanan. Gaya ng pagnanakaw ng alay, pagtatakwil sa Diyos, kabigo ang mamuhay sa katotohanan, pagkadungo o pakikiapid at iba pa, isusumpa pababayaan sila ng ating Diyos. Ang gumagawa ng malalaking kasamaan ay parurusahan. Katulad lang yan na nakasaad sa mga Hebreo 10.26. Sapagkat kung sinasadya natin, ang pagkakasala ay wala ng hain para sa kasalanan. Kung gayon, hindi lahat ang nananalig sa Kanya ay naki-Kristo. Yun lang na nanalig ang nakakahanap sa katotohanan, at sa gayo'y sinusunod at nakikilala nga si Kristo. Wala ring ideya sa Kanya, hindi Siya kinakalaban. Isinasa puso si Kristo at magagawa ang kalooban Niya, ang mga taong na kay Kristo Jesus. Sila ang pupurihin ng Diyos at makakapasok sa langit. Magkaiba ang nakay Kristo at pananampalataya sa Diyos. Ang nakay Kristo at hindi parurusahan ay hindi lahat ng nananalig sa Diyos, kundi sa makakagawa ng kalooban ng Ama. Sila ang makakapasok sa kaharian ng langit. Oo. Oh, kung hindi niya susundin ang salita ng Panginoon at kakalabanin ng Diyos, tiyak na parurusahan sila. Totoong-totoo nga yan. At makabuluhan. Matagal na akong nananalig, pero di ko pa rin narinig mangaral ang mga pastor na kagaya nito makinig pa tayo. Makasalanan ng mga tao, pero ang handog niya sa kasalanan ay magpakailanman. Basta't mangumpisal tayo, patatawarin niya tayo. Wala na tayong kasalanan, kaya aakyat tayo sa kaharian ng langit. Tama yan! Lahat ng kasalanan ay patatawarin ng Panginoong Hesus. Makakapasok tayo sa kaharian ng langit. Mga kapatid, hindi ko mo napatawad na niya tayo ay wala nang kasalanan ng tao. Na hindi na sila nagkakasala o naging banal na sila. Pinatawad na niya ang mga kasalanan. Ano ba ang tinutukoy na kasalanan dito? Tinutukoy nito ang pakikiapid, pagnanakaw at iba pa. Ano mang labag sa mga batas, kautosan o salita ng Diyos ay kasalanan. Kasalanan din ng kumalaban, tumuligsa o humatol sa ating Diyos. Ano mang ay kasalanan, ito'y walang kapatawaran. Sa panahon ng biyaya, naging handog ang Panginoong Jesus para sa kasalanan. Yun lang na nalangin at nagsisi ang hindi parurusahan o mamamatay. Ibig sabihin, hindi na sila ituturing na makasalanan. Ang pinatawad sa kasalanan ay direktang makakalapit sa Kanya at makakatanggap ng biyaya. Yan ang ibig sabihin ng pinatawad na. Hindi ko mo pinatawad na ang mga kasalanan dahil sa handog ng Panginoong Yesus. Tumigil na sila sa pagkakasala at pagkalaban sa Diyos. Nandun pa rin ang likas nilang pagkamakasalanan. Kaya nagagawa pa rin nilang kalabanin siya. Paano sila magiging marapat na makapasok sa kaharian ng langit? Sabi nga ng makapangyarihang Diyos, ang makasalan ng tulad mo na kanyang tinubos pa lang at hindi na bago o hindi niya ginawang perpekto, susundin mo ba kung ano ang kanyang nais? Para sa iyo na siyang nananahan pa rin sa iyong dating sarili, totoong iniligtas ka ni Jesus. At ikaw ay hindi itinuturing na makasalanan dahil sa kaligtasan ng Diyos. Ngunit hindi ito nagpapatunay na ikaw ay hindi makasalanan at hindi marumi. Paano ka magiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, ikaw ay puno ng karumihan, kasakiman at kasamaan. Ngunit ninanais na pa rin na bumaba kasama ni Jesus, napakapalad mo naman. Lumaktaw ka ng isang hakbang sa iyong paniniwala. Ikaw ay natubos lang, ngunit hindi na bago. Upang makasunod ka sa nais niya, ang Diyos ang personal na gagawa ng pagbabago sa iyo. Kung ikaw ay tinubos lamang, hindi ka makatatamo ng kabanalan. Sa paraang ito, hindi ka karapat dapat na makibahagi sa mga biyaya ng Diyos. Dahil nalimutan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos sa pamamahala sa tao, na mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Kaya ikaw, na isang makasalanang tinubos ay walang kakayahang direktang mata mo ang pamana ng Diyos. Mga kapatid, ang pagtubos ng Panginoong Hesus ay pinatawad lang ang mga kasalanan ng tao. Hindi nito nilutas ang masamang disposisyon nila ang kayabangan at pagkamakasirili, kasakiman, panluloko, at iba pang aspeto ng masama disposisyon. Ang masamang disposisyon ito ay mas malalim kaysa kasalanan. Ito ang pinagmumula ng ating pagkakasala. Pag hindi nalutas ang tiwali at napakasamang disposisyon ito, patuloy silang magkakasala sa Diyos. Hahatulan at tutulig sa insya ayon sa kanilang sariling mga ideya. Pag nagdurusa at pinahihirapan sila, pwede pa nilang itakwil ang Diyos gaya ni Judas pwede silang bumuo ng kalaban sa Diyos kung may kapangyarihan sila. Ang iba'y nagnanako pa ng mga alay sa Diyos at sinasakta ng kanyang disposisyon. Kaya parurusahan sila ng Diyos. Karamihan ngayon ng mga pastor at pinuno ng mga reliyon ay hindi sumusunod sa mga salita niya. Binibigyang kahulugan nila ang Biblia ayon sa ideya nila. Itinuturing e, nilang mga salita ng Diyos ang mga salita sa Biblia. Pinupuri nila ang mga salita ng mga tao sa halip na ang kanyang mga salita. Mga tao ang sinasamba at sinusunod nila at walang lugar sa puso nila ang Panginoong Yesus. Sila ay kontrolado ng mga pinuno ng mga relihiyon. Totoo to, lalo na pag nagbalik ang Panginoong Yesus para humatol. Hindi inaaral ng mga pastor at pinunong yon ang gawain ng Diyos. Sa halip ay tinutulig nila ang kanyang gawain at hinahatulan siya. Gumawa sila ng mga kwento para linlangin ng mga tao at harangin ng iglesia. Hayagang itinuturing na kaaway ang Diyos at sinasaktan ng disposisyon niya. Ito ang pinakamalubhang pagkalaban sa Diyos. Wala itong kapatawaran. Mas nakakagulat pa ang kasamaan nila kaysa sa mga fariseyo sa pagkalaban sa Panginoong Hesus. tama. Kung gayon nga, pag di nalutas ang kalikasang lumalaban sa Diyos, pag di nalinis ang masama at iwaling disposisyon, gagawa sila ng kahit ano para siya kalabanin. Paano sila makakapasok sa kaharian niya? Kung gayon, ayon sa kanyang plano ng pamamahala na iligtas ang lahat, nagpapahayag siya ng iba't ibang aspeto ng katotohanan sa mga huling araw. At isinasagawa niya ang gawain tumutupad sa propesya sa Biblia na kailangan magsimula ang pag-uukom sa bahay na nag-iisang Diyos at nilulutas ang problema na ang sangkatauan ay kontrolado ng kademonyo nila. Sila'y ganyan kakawala sa masamang disposisyon nila. Titigil sa pagkalaban sa Diyos. Magagawang sumunod sa Diyos. Noon lang sila malilinis at makakapasok sa kaharian ng langit. Habang pinakikinggan ko sila, talagang pakiramdam ko na napakadami ko ng kasalanan nagawa. Mm. Hindi makakapasok sa kaharian ng langit ang mga taong patuloy na nagkakasala. Chuck yan. Matagal na tayong nananalig. Hindi man tayo nakakasala ng malaki. Madalas tayong mawala ng lakas na iwasang suwayin ang mga salita niya. Ginagawa natin ang gusto natin at kinakalaban siya. Yan ang katotohanan. Oo. Kailangan natin ng iba pang yugto ng gawain para malutas ang ating makasalanang kalikasan. Oo. Oh, Tama. Sinabi niya. Naniwasan mo kayo sa sinabi niya eh. Naman ang umarap natin, di ba? Mga kapatid, tinubos lang tayo ng Panginoong Yesus Noong kapanahunan ng biyaya, hindi makalaya ang tao sa mga kasalanan at maging banal, kahit paano man sila nagsikap o nagbasa ng Biblia. Sa mga huling araw, sisimulan niya ang paghatol mula sa tahanan niya. Ayon sa mga hakbang ng kanyang plano sa pamamahala, dito kanyang lilinisin at babaguhin ang tao para mapawalang sala sila. Basahin natin ang salita na makapangyari ang Diyos. Sabi na makapangyari ang Diyos, bagaman maraming ginawa si Jesus kapiling ang tao, Kinumpleto lang niya ang pagtubo sa buong sangkatauhan at naging handog para sa kasalanan ng tao at hindi inalis ang lahat ng kanyang masamang disposisyon. Ang ganap na pagliligtas sa tao mula sa masamang impluensya ni Satanas ay hindi lang nangailangan para akuin ni Jesus sa mga kasalanan ng tao bilang handog, kundi nangailangan din sa Diyos ng mas malaking gawain upang tanggalin mula sa tao ang disposisyon na napasama ni Satanas. At sa gayon, matapos mapatawad ang tao sa kanyang mga kasalanan, siya ay nakabalik sa katawan tao para pangunahan ng tao sa bagong kapanahunan at sinimula ng gawain ng paghatol. At ang gawain ito ay nagdala sa tao sa isang mas mataas na kinasasaklawan. Ang mga nagpapasa sa kanyang dominyon ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at makakatanggap ng mas malaking pagpapala. Sila'y tunay na mamumuhay sa liwanag at makakamta ng katotohanan, ang daan at ang buhay. Sa pamamagitan ng handog sa kasalanan, ang tao ay napatawad na. Dahil ang gawain ng pagpapapako sa krus ay dumating na sa katapusan, at ang Diyos ay nanaig laban kay satanas. ngunit ang mga masamang disposisyon ng tao ay nasa kanila pa rin. Sila ay maaaring magkasala at labanan ng Diyos. Hindi nakamit ng Diyos ang sangkatauan. Kaya ginamit niya ang salita upang ibunyag masamang disposisyon nila. At hinihingi magsagawa sunod sa tamang landas. Ang yugtong ito ay mas makahulugan kesa nauna. At ang yugturing ito ay mas mabunga. Dahil sa ngayon, ang salita ang direktang nagbibigay buhay sa mga tao. At nagbibigay daan upang ang disposisyon ng tao ay ganap na mapanibago ito ay isang yugto ng gawain na mas masusi. Sa makatuwid, ang pagkakatawan tao ay nagpaging ganap sa kabuluhan ng pagkakatawan tao niya at ganap na tumapos sa plano ng pamamahala ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. Magali! <laughs> Magali! Maganda, di ba? <laughs> ang ganda ng mga salitadong mga kapagyarihan, Salamat Diyos! <laughs> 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 sal oh, okay. <laughs> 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 Mula riyan nakikita natin na itinakda ng pagtubos ng Panginoong Isus ang pundasyon ng gawain ng Diyos na magligtas sa mga huling araw. At ang paghatol sa mga huling araw ang sentro ng gawain ng Diyos na magligtas. Yan ang susi, ang pinakamahalagang bahagi ng pagliligtas sa sangkatauhan. Sa pagdanas ng gawain ng Diyos noong kapanahunan ng biyaya, pinatatawad ang ating mga sala. Pero hindi tayo mapapawalang sala, hindi magiging banal. Ang paghato lang ng Diyos sa mga huling araw, ang siyang makakapagpaunawa ng katotohanan sa mga tao Makakapagpakilala sa kanila sa Diyos, babago sa kanilang mga disposisyon. Susunod silang lahat at sasamba sa Diyos at makakaisa ng Diyos. Ganyan tatapusin ng Diyos ang kanyang plano ng pamamahala ng magligtas. Talagang totoo nga ang kanilang mga sinasabi. Talagang nasa kidlat ng silanganan ang katotohanan. Mga kapatid, Nabasahan niyo na kami ng kanyang mga salita. Mas naiintindihan ko na ngayon. Pwede ba akong magbasa ng mga salita ng makapangyarihang Diyos? Oo naman. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Mga kapatid, napakaganda ng kanyang mga salita. Pwede ko rin bang basahin? Ako rin sana kung maaari. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Malayang ibibigay ang kanyang mga salita sa mga uhaw sa katuwiran. Ako rin sana. Gusto ko rin basahin to. <laughs> mga kapatid, gusto ko rin basahin to. Kapatid, ang kanyang mga salita ang katotohanan. Dapat nyo rin mabasa to. Hmm. Gusto ko talagang basahin ito. Salamat sa Diyos. Brother, pahingi rin ako. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Matagal naming hinintay na sabihin niyo yan. Brother Fan. <laughs> <laughs> Nasaksihan ko mismo ang otoridad ng salita na makapangyarihan Diyos. Talaga masusupin ito ang mga tao pa. Salamat ng Diyos. <laughs> Salamat, sa <Panginoon. laughs> Salamat sa Panginoon. Salamat <laughs> Eto, salamat sa, salamat. Salamat, sa uh, salamat sa Panginoon. Salamat sa Diyos. Salamat sa Panginoon. Ang ganda nito. Eto, mm. brother. Salamat sa Diyos. Penge. Hmm. Eto pa. Salamat sa Panginoon. Uh, brother lang. Uh, Sister Liu. Uh, Sister Meng. Akin na. Uh, salamat, salamat, salamat sa Panginoon. Salamat, salamat sa, <laughs> salamat, sa <Diyos. laughs> salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Kapatid, tingnan natin ang salita ng Diyos. Gusto ko din. Okay. Salamat sa Diyos. Salamat sa Panginoon. <laughs> mga kapatid, may tanong ako sa inyo. Sabi niyo, pag gusto ng mga tao na mapawalang sala at malinis, kailangan tanggapin ang kanyang paghatol sa mga huling araw. Paano niya hinahatulan at dililinis ang mga tao sa mga huling araw? Oo nga. Sabihin niyo, paano ba talaga nililinis ng Diyos ang tao? Sa nakalipas na taon na nanalig ako, akala ko maganda kung dumating ang oras na wala na magkakasala. Akala ko magiging maayos na ang buhay. Mga kapatid, napakahalaga ng tanong na to. Tungkol sa kung paano hinahatulan at nililinis ng makapangirihang Diyos ang mga tao sa mga huling araw. Basahin natin ang ilan sa mga salita ng makapangirihang Diyos. Buksan niyo sa page 7. Goming, ikaw na kaya ang bumasa Sige. Ito. Nang ang Diyos ay naging katawang tao sa panahong ito, ang gawain niya ay ipahayag ang kanyang disposisyon sa pamamagitan niya ng paghatol. Gamit itong pundasyon Nagdadala siya ng higit na katotohanan sa tao. Nagpapakita ng mga paraan ng pagsasagawa. Kaya nakakamit ang layunin ng Diyos ng pandulupig at pagliligtas sa tao mula sa masamang disposisyon. Ito ang nasa likod ng gawain ng Diyos dito sa panahon ng kaharian. Sa mga huling araw, si Kristo ay gumagamit ng sari-saring mga katotohanan upang mangaral. Ibinubunyag ang diwa ng tao at sinusuri ang kanyang mga salita at gawa ang mga salitang ito ay binubuo ng iba't ibang mga katotohanan gaya ng tungkulin ng tao kung paano dapat sundin ng tao ang Diyos paano maging tapat sa Diyos paano dapat isabuhay ang normal na pagkatao gayon din ang karunungan at disposisyon ng Diyos at iba pa ang mga salitang ito ay nakatuon lahat sa diwa ng tao at sa kanyang masamang disposisyon. Lalong-lalo na, yaong mga salitang naglalangtad kung papaanong tinatanggihan ng tao ang Diyos ay sinalita patungkol sa kung paanong ang tao ay pagsasakatawan ni Satanas at isang puwersa ng kaaway laban sa Diyos. Sa pagsasakatuparan ng gawain ng paghatol, hindi lang niya nililinaw ang kalikasan ng tao sa pamamagitan ng ilang mga salita Inilalantad niya, pinakikitunguhan, at pinupungusan ito ng pangmatagalan. Ang ganito mga pamamaraan ng paglalantad, pakikitungo, at pagpupungos ay hindi maaaring mahalin hinan ng mga ordinaryong salita, kundi ng katotohanan na hindi tinataglay ng tao kailanman. Ganitong mga pamamaraan lang ang itinuturing na paghatol. Sa ganitong uri lang ng paghatol, masusupil ang tao at makukumbinsi na magpasakop sa Diyos. At higit pa ay makamtan ang tunay na pagkakilala sa Diyos. Ang idinudulot ng gawain ng paghatol ay ang pagkaunawa ng tao sa tunay na mukha ng Diyos at sa katotohanan tungkol sa kanyang sariling pagiging mapanghimagsik. Ang gawain ito ay nagbibigay daan sa malawak na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos sa layunin ng gawain ng makapangyarihang Diyos at sa mga hiwaga na hindi maunawaan ng isang tao. Tinutulutan din ito ang tao na makilala at malaman ang kanyang masamang diwa at ang mga ugat ng kanyang kasamaan. Gayun din ay para matuklasan ang kapangitan ng mga tao. Ang mga epektong ito ay bunga lahat ng gawain ng paghatol sapagkat ang diwa ng ganitong gawain ay ang mismong gawain ng pagbubukas ng katotohanan, ng daan at ng buhay ng Diyos sa lahat ng may pananampalataya sa Kanya. Ang gawain ito ay ang gawain ng paghatol na ginawa ng Diyos. Sa pamamagitan ng gawain ito ng paghatol at pagkastigo, lubusang malalaman ng tao ang marumi at masamang sangkap na nasa loob niya at makakaya niyang ganap na magbago at maging malinis. Ito lang ang paraan para maging karapat dapat na bumalik ang tao sa harap ng trono niya. Ang lahat ng mga gawain na ginawa sa araw na ito ay upang ang tao ay gawing malinis at mabago. Sa pamamagitan ng paghatol at pagkastigo, gamit ang salita pati na rin ang pagpipino, makakaya ng tao na maiwaksi ang kanyang katiwalian at magawang dalisay. Sa halip na ituring ang yugtong ito ng gawain bilang pagliligtas, mas akmang sabihin na ito ay gawain ng pagdalisay. Ginagawa ng Diyos ang gawain ng paghatol at pagkastigo upang makilala siya ng tao at para sa kapakanan ng kanyang patotoo. Kung wala ang kanyang paghatol sa masamang disposisyon ng tao, hindi malalaman ng sangkatauhan ang kanyang matuwid na disposisyon na hindi nagpapahintulot ng kasalanan. At hindi maaaring ilipat ang kanyang mga lumang kaalaman sa Diyos patungo sa panibago. Para sa kanyang patotoo at para sa kanyang pamamahala, isinasa publiko niya ang kanyang kabuuan na nagbibigay daan sa tao para tunay na makamit ang kaalaman ng Diyos at baguhin ang kanyang disposisyon at gumawa ng patotoo sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita. Nakakamit ang pagbabago sa disposisyon sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng gawain ng Diyos. Kung wala ito sa disposisyon ng tao, hindi magagawang makapagpatotoo ng tao sa kanya at hindi magiging gaya sa puso ng Diyos. Ang mga pagbabago sa katangian ng tao ay tanda na pinalaya ng tao ang sarili mula sa pagkaalipin kay Satanas, pinalaya ang kanyang sarili mula sa kadiliman. Tunay na naging isang modelo at halimbawa ng gawain ng Diyos. At tunay na naging kanyang saksi at isang tao na nagnanais ng kanyang puso. Talagang napakalina. Ngayon lang ako nakarindig ng ganito. Napakaganda. Oo nga. <laughs> <laughs> Mga kapatid, mga kapatid, ginagamit ng Diyos ang mga katotohanan na ipahayag niya sa mga huling araw para hatulan ng mga naging masama. Bawat salita ng kanyang paghatol ay nagpapakita ng matuwid niyang disposisyon. At lahat ng kung ano ang mayroon at kung sino siya, ay mga salitang pwedeng maging buhay ng tao. Kung gayon, yon ang katotohanan. Ang mga salitang ito ng katotohanan ay paghatol sa masamang sangkatauhan. Ito ay pagkastigo, pagpaparusa, pagmamasid, at pagdadalisay sa kanila. Ginagamit niya ang kanyang mga salita ng katotohanan para linisin ang masasamang tao sa kanilang disposisyon at lutasin ang problema sa kanilang ugali at pagkatao at pagkalaban sa Diyos. Yan ang kahalagahan ng paggamit ng Diyos na kanyang paghatol para linisin at iligtas ang sangkatauhan sa paghatol sa mga huling araw. Ibinubunyag ng mga salita ang lahat ng hiwaga ng kanyang anim na libong taong plano ng pamamahala. Ibinubunyag nito ang mga layunin ng tatlong yugto ng gawain ng pagliligtas at tunay na diwa ng bawat yugto nito. Lalo na ang landas na magpapabago sa disposisyon ng mga nananalig at malilinis sila. Kasabay nito, kanyang inilantad ang ugali ng tao na ginawang masama ni Satanas, ang katotohanan ng kanilang kasamaan at dahilan ng mga kasalanan. Nagninilay ang mga tao tungkol sa kanilang sarili at natatanto nila na napakasama nila. Nakikita nila na talagang parang nagiging katulad na nila si Satanas. Kaya naman talagang nagsisisi sila at handang tanggapin ang paghatol at mga pagsubok ng makapangyarihang Diyos. Hinahanap nila ang katotohanan at binabago ang disposisyon na patubay ng mga salita niya. Unti-unti, napalaya nila ang mga sarili sa napakasamang disposisyon. Naghimagsik sila kay Satanas at tinalikuran ng kasamaan. Kaya, nalutas ng mga tao ang dahilan ng pagiging makasalanan. Hmm. Bukod dyan, sa pagdanas at pagsunod sa mga salita ng Diyos, di sinasadyang nauunawa nila mga katotohanan. Halimbawa, anong ibig sabihin ng maligtas? Ano ang kaligtasan? Ano ang gawin ng kalooban ng Diyos ng ayon sa mga hangarin ng isang tao? Ano ang pagsunod sa Diyos? Pagsunod sa tao? Ano ang mga fariseyo? Sinong ililigtas ng Diyos? Sino pababayaan Niya? Ang pinakamahalagay maranasan ng mga tao ang katwiran ng Diyos at di masusuway na disposisyon sa pagatol at pagastigo ng kanyang mga salita. Sa pagkilala sa kanya, unti-unting nagpitaga ng mga tao at umiwas sa kasamaan. Na maunawaan nila ang katotohanan, unti-unting nagkaroon ng malalim na kalaman. Lalo silang sumunod sa Diyos at namuhay sa katotohanan. Hindi nila alam na lumaya sila sa kasalanan at nagtamu ng kabanalan. Hindi ito. Matatamo ng mga nananalig noong kapanahunan ng biyaya, pero hindi tinanggap ang gawain ng Diyos sa mga huling araw. Pag tinanggap na mga tao ang kanyang paghatol gamit ang salita sa mga huling araw, mauunawaan nila ang katotohanan. At lubos sila makakalaya sa masasamang impluensya at masamang disposisyon. Makakapamuhay sila ayon sa katotohanan. At yan ang tunay na kahulugan ng buong kaligtasan. Salamat sa Panginoon talagang mababago ng mga salita ng makapangyarihan Diyos sa mga tao. Tunay ngang gawain niya ng Diyos. Dahil siya lang ang makapagliligtas at makapagbabago sa mga tao. Wala na talagang iba makagagawa sa gawain ng paghatol at paglilinis sa mga tao. Oo. Ang iglesia na makapangyarihang Diyos lang ang iglesia sa buong mundo na nagpapatotoo na nagbalik na siya para sa paghatol at paglilinis. Alam nyo, matapos ko silang marinig, alam ko na ang kanyang gawain sa mga huling araw ang tunay na daan. Ito ang katuparan ng kanyang ipinropisiya na ang salitang aking sinabi ay siyang sa kanya ihahatol sa huling araw. Hmm. Pinasan na ng Panginoong Hesus sa lahat ng kasalanan natin. Bakit kailangan pa niyang humatol at kumastigo para lutasin ang ating pagiging makasalanan? Hindi ko talaga maintindihan! Kapatid, noon pa tayo nananalig sa kanya, pero nagkakasala pa rin tayo ng hindi sinasadya. Nagkakasala tayo araw-araw at -araw. inaamin natin ito gabi-gabi. Ngayon, Kanyang ipinahahayag ang mga katotohanan para linisin at iligtas tayo sa mga kasalanan. Pero wala sa kalooban mong hanapin to. Sabihin mo, tama ba yan? Ayaw mo bang mapalaya sa mga kasalanan mo? Gusto mong patuloy na kalabanin ng Panginoon?